Karamihan ng naka-small bike, yung 150cc below. Yan yung mga beginner na nagmamotor. So, kailangan talaga nila ang full-face helmet para safe sila. Fellow Filipinos, now this is my side. Listen, look and listen and learn. okay na ba? Okay ba yung boses? Sakto lang ba sa kanya? Hindi ko kasi kilala to si Arturo Santa Cruz eh. Pero, pwede na siguro yung boses na yun kasi mukha namang malaki chan nito Kaya, in-intimidate ko na lang. Pinalobo ko yung chan ko habang nagsasalita. So, ayun na ang sinasabi nito ni Arturo. Um, karamihan daw ng mga naka 150cc na motor ay beginner. What? Kumbaga, kamote. <laughs> Hindi literal ah. Pero parang parang gano na rin. Payag ba kayo, guys? Payag ba kayo na ganoon? Hindi ba pwedeng wala lang tayong pambili ng 400cc? 'Di ba? Kasi isipin niyo ah. Beginner 150cc. Ikaw ba kung beginner ka, bibili at may pambili ka ng 400cc, bibili ka pa rin ba ng 150cc? Siyempre, hindi na ako may budget ka. Bibilin mo na 400cc. Di ba? Eh, iwan ko na lang kung ano ka, kung talagang, kumbaga, madami kang budget pambili. Pero, pag ako, may pambili ako ng 400cc, bibili ako ng big bike eh. Kahit beginner ako eh. Yung tip mo kakukuha ko ng lisensya ko, ganun gagawin ko. Pero, dahil wala akong pambili ng uh, 400cc, eh, dito ako sa 150. Ganun yun. Kasi ako nagsimula ako sa 125cc. So pangalawang motor ko na to, uh, 10 years na nakalipas. Counted ba ako as beginner? Sa palagay nyo, kayo na sumagot. Ganon. So ayun na nga, ano, ang pinupunto lang naman niya is yung full face at yung half face helmet. Paikling ko na lang yung, yung sinabi niya. Ang ganto yun eh. Ang full face helmet para sa 150cc and below, And ang half face helmet, okay lang sa mga 400cc yan kasi magagaling na at mag, kumbaga expert na, intermediate rider na. Since ang paniniwala ni Mr. Arturo, karamihan po sa mga 150cc and below motorcycles, ay uh, yan yung mga rider na beginner. So kailangan nyo parang mandatory mag full face helmet kasi nga prone kayo sa accident. Ganon so sa kanilang mga 400cc para bang libre na na mag half face. Dumidumi mo? And, eh ni parang gano'n yung ano ko pagka ko dun sa statement niya. Pero syempre eh, dun naman tayo sa safety, wala namang problema eh. Walang problema kung mag full face ka, mag half face ka. Eh, mas maganda nga kung naka full face eh. Pero syempre paano na yung mga mga classic alam nyo na, yung mga katulad kumailik sa classic motorcycles, syempre gusto namin half pace yung helmet namin kasi hindi naman kami gano'n kabilis magpaandar. Takbong pogi nga lang. <coughs> eh, Tiis pogi. Takbong pogi. Ganyan lang naman po ang aming mga riding, ano eh, riding pisik So, parang iba yung ano eh, iba yung dating. O baka kasi gawin, gawin na namang mandatory yan. yan. Kasi alam nyo, napopobya na ako sa kung ano, ano batas na umiiral sa motor dito sa Pilipinas eh. O, oh, di ba? May barrier, may ano, ang tawag dito? May, basta maraming limitasyon. Ah, napakadaming limitasyon po ng pagmotor dito sa Pilipinas. Ba't ko nasasabi itong sa Pilipinas? Kasi sa ibang bansa, nakukumpara ko eh, hindi naman ganyan eh. Hindi naman sila masyadong nagdi-discriminate ng mga nakamotor. Dito lang talaga sa Pilipinas. Uh, hindi naman ako nakarating na ibang bansa. na Babalitaan ko lang. <laughs> Napapanood ko. Kung baga, siyempre, nag-search-search din naman tayo dyan eh. Pero yung, ang akin lang naman is, um, para sa akin ah, mali yung statement na ganun. So, hindi ako galit kay uh, Mr. Arturo dun sa sinabi niya. Gusto ko lang linawin. At ibigay ang aking uh, point of view, ang aking side. Pero kung ang balak ni Mr. Arturo ay mamigay ng helmet sa mga naka half face or sa mga 150cc, eh di mas maganda. Di ba? Para safe. Pero piling ko si Mr. Arturo ay hindi dumaan sa 150cc. Siya yung may budget bumili ng uh, 350cc and upgrade sa 400cc. Hindi niya na siguro naranasan mag drive ng 150cc nang matagal. Hindi katulad ko, 10 years na akong 150cc motor kasi wala akong pambili. Dahil ako ay uh, minimum wage earner lamang at hindi naman ako pinanganak na mayaman, hindi katulad niya. Katulad nila na mga naka-400cc Teka tulungan ko lang tong tropa ko nasiraan ata. So yun nga guys ano, ah uh, hanggang dito na lang muna siguro ang ating vlog. At sana ay may, may napulot kayong aral at kung wala man, okay lang din. Vlog ko naman 'to eh. Pwede kayong tumambay, pwede rin hindi. So kung may opinyon kayo tungkol dito, mag-comment, mag-leave kayo ng comment para mapag-usapan natin. At kung may mga tanong kayo at mga gusto magpa-shoutout diyan, Sige, salpak nyo na. Ako nang bala sa inyo, susunod na vlog ko. So, ride safe always, ha? Huwag kayong makinig doon sa ano, ha? Sinabi ni Mr. Arturo, okay? Kasi hindi naman talaga lahat may pambili ng full face helmet. Ang mahal po ng full face helmet, ano? Lalo na yung hanap ka talaga yung quality. Mahal po yun. Kaya, siguro, eh, ako, ako nga mismo, walang pambili ng full face helmet, eh. Kaya second hand lang itong ginagamit ko, eh. Pero anyway, uh, safe pa rin naman. Hmm? Kaya bago ako magpaalam sa video na to, uh, ini-encourage ko kayo, sundan nyo yung speed limit ng isang kalsada. Huwag po kayong kung hindi kailangan. Tandaan nyo, lahat ng kalsada sa Pilipinas may speed limit yan. Tulad itong bundok na inakit namin, may speed limit dito. Ayan, hindi naman kami yung maharurot. di ba? Diba? Ganun lang yun. Pagdating uh, sa mga ganyang usapin. Susundan sundan nyo kung ano yung nakalagay na speed limit. Kasi, tignan mo, pag marurot ka sa putikan, sa ganitong lupa, sigurado kung susungal-ngal yung mukha mo dyan sa lupa. O, eh, kung naka-face ka, eh, putik-putik yung ulo mo. dumi mo! Pero kung naka-full ka, eh, di okay lang. ba diba? Ganun yun. O, sige na, babay na. Baka naka-istorbo pa ako sa pagkakape mo. <laughs> we bring in the studio this morning one of the gay rights activists Mr. should i call you miter pepe julian onzima thank you for coming in Thank you for good morning me. Morning to you. why are you gay? Who says I'm gay you are gay <laughs>